walang big boss, oma. Pera ko pampoksa, tooth raid, akin na-detect maaroma. Dama mo sa ora, malakas, sobrang bogsa. Dribble ako kahit walang bola. Yung paninigit napakamatik, sobra. Talagang ang ganda ng aking nakuha. Kahit pa barangay tanong pa yung dumating. Si Kagawad pinasahan ko na rin. Kami nakasalamin, nakangiti, di halata, nakatingin. Bakit yung tubig na wala? Tirap busugin, panganguya na nanguya. Tiis lang hindi aligaga. Magaan na nga yung amat sumaangas. Gusto mag-sandwich o kaya Bavarian na mas sweet. Kalmado lang ang trip, nakatono yung ngiti, angat yung chick. Tinamaan na pag long drag ko na hit. Nagbubutil yung tawis nung day one. Noon pa man alam na pumasobrahan. Kaya kung maabutan ka sana ng isang yapsaza. One pop lang kung di mawawala ka. 'Cause I'm in love with you since day one. Welcome, brother. It's me, Hyper Spammer. I'm selling method and other stuffs you need. Eka muna, brother.